Kids, please rise. Barog, barog, barog. By the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time I know I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go alone my way, help me take the right direction. Take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time I know I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you Let me stay by your guiding life all through my days. So lead me, oh Palihog magpabilin ta magbarog para sa atong national anthem. Bayang magiliw, penas ng silanganan, hanap ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tulad ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisigil, sa dagat at bundok, sa siway at sa langit mong baghaw. May dilagang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidingding. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhati pagsinta, buhay langit sa piling mo.
now take your seats. So, before we start, ang isang tawagan ng atong Honorable Barangay Chairman for his welcome address. Asan sila? Salamat kayo sir. Muni ato umabot bago nga muduma sa kabataan ri sa atong barangay Kanibuang tungod sa sitwasyon sa ato orong eskwelahan nga medyo duha na kasimana ning wa gyud tawo nga klase tungod sa kahimtang sa atong matutudlo sa panglawas. So, ranggo nimo honorable aning grupo community coordinator ning ilang grupo karon nga niya nato nga nagsulog ning mga puwa naglaom kung naghunting ning Valentina. Ang puwa mo na simbolo sa dakong gugma ng ilang ikapadangat, kapaambit sa nanglaing barangay through sa mga kabataan. Salamat pagta nga ilang taon ta gianian bisan ko pagkagamay sa atong barangay. May paambit sila silang grasya. So atong tanan diri welcome sa barangay Kanibuang. Maraming salamat may buntag. Thank you, Chairman. So again, I will reintroduce ang atong people from the group Kandunanon Sab Ako, which I think it started as a Facebook group. Am I right? And I am a member of it in Facebook, not a very active member. So may I call one of the members to elaborate kung unsa pa ang purpose, ang goal ani nga group. So anyone from our community coordinator, Sir Sensen. Salamat kayo sa atong gwapong substitute nanon sa Bakser. Tungod sa kanabitawng unlimited na kayo ang atong pagka-communicate na ta, di ba? Nakadungog naman mo o internet, di ba? Isa kadungog ng internet, mga bata. O muna na siya bagong nga technology, no? Sa globalization, sayo na lang kayo mag-communicate na to bisan sa North Pole at sa South Pole, no? So, nahimo ni siya tungod sa social network yung itawag o Facebook. So, ipaguluhan sa atong world director nga based sa asan, New Jersey, ba na siya? Philadelphia. Ang mga taga-Katmon nga nanarbaho na successful sa ilang trabaho, paningkamot dito sa gawas, naghuna-huna sa mga bata nato din sa bukid para mahimuta sila nga paningingnan nga og maningkamot ta, eskwela ta umayo, manginabuhi ta, duna sa tay ma-achieve, mapareha sa kanila nga successful kayo sa ilang mga gikuha nga mga kurso. Di ba kita tanan naman tayo ambisyon, no? So, ini sila na-achieve na nilang ilang ambisyon. Then, ang graces sa Ginoo, ilang i-share na to, mo ni nga kita karon mag-feeding, na sila ipanghatag nga mga ginagmay pero makatabang kayo nga slippers, mga books, mga taksa kayo nga kining mga burger. So daghan kay ta ma-enjoy gikan nila. So magpasalamat ta nila karon. Actually daghan kay ni mga more than ang members ani mga almost 1,000 na tingali sa 2,200 3,300. So ang members sa Katunanon sa Bako nasa social network sa i-subscribe ani sa Facebook. So I hope nga kitang tanan mahimong panigingnan ang presence nga ang taga-Katmon diay nga tuwa na sa laing nasod, naghuna-huna nato, willing silang mutabang o unlimited na ang atong mga damgo hope. So ug dunay hope, dunay gyoy paglaom nga maningkamot ta, dunay gitay makabuot nga in coordination sa kay naamo ko sa lungsod, we fully supported this group and we are very thankful that nga ila ta gi-benefit sa ilang mga endeavors bisan pa na sila sa laing nasod. Daghang kayong salamat o
I hope nga mo enjoy ang mga bata o kitaron nga ni Andre. Thank you, salamat. Pakpakan si Sir. Okay, thank you kayo, Sir. Init kayo sa mong nasod, no? Sa wala mang gumi polar vortex. Okay, so, I know nga dili mo familiar sa mga lugar nga ilang ginganlan, New Jersey, Canada, but someday in your journey, kumutarong lang mag-eskwela, mafamiliar mo ng mga lugara, o makaingon mo nga nindot di ay iadto. O himuon na ninyo nga motivation, para kayo, kamo, you yourself will also become successful, and many years from now, kamo na sa'yo mag-speak in front of a lot of people. Thank you, sir. Thank you, Mr. Ngatanan. So before we proceed sa atong kuan, ang mga ipanghatag, nasa may gi-prepare nga intermission numbers nga ganina lang ginamo gi-practice. For the grades 1 to 4 pupils. Asa naman to nag-practice ganina? Hoy, partner, usa. Hoy, partner, baby. Hoy, na partner, baby. Ibang bata, hoy, partner. Aspas. Thank you, Chris. Muli gitawag nila ilahang chicken dance performed under the heat of the sun. Okay, so karon ato na i-conduct atong giving of the gifts that the organization is bringing with them. So, anahan nato ang mga crayons. So, daycare ang una. So, ato lang palinyahon. So, kids, palihog ko linya dire. Daycare. Daycare. Sige na, barag na daycare. Sige, linya mo dire sa atubangan dire. Dire dong, alidong. Kaya linya dire, linya. Sunod. Ay, kahadlok yung maak. Anak ko taas, be. Ay, mati pa ko. Okay, mga bata. Mag-una nila ang mga daycare, followed by kindergarten, followed by grade 1, grade 2,
boy. So, linya ta diri ha. Okay? At doon dito na padong. So, line up po diri dong. Line up po diri. Okay? Backward, backward. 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 Ayan, wait through. Line up na. Apil, dulit yung Laura na ito ba? Kita mo sa ano? Sige, sige. Nasa ako sa pagpulit na. Di ba ako talaga na? Oo, sige. Ako nila, 10,000 nila nila. Laura, pinahagi ka ng amo Marvin? Siya mong kuyo ka to? Ang grade 3 na ni. Grade 4. Tegano yung address, Laura. Naaman mo po sa New York, New Jersey at Urban. Ang sister-in-law. Nasa infirmary ba ka na Army Life. Ganito po ka na. Infirmary ang sister-in-law. Si Darlene, kayo? Ay, buwan talaga ito. Ito nga. Masih siya. Amo na po yung charge dito pit niya. Ito na sa pinto. Mahayag sa pinto. Tawagin na. Ayan. Ito na tayo. Dito mo sa mahayag sa pinto. Okay. Boys and girls, kay ba mo nga namoy gikuptan, okay? Manghatag mig sinilas. Ya tawagon na ko inyong ngalan. Nya ibutaw sa na inyong pagkaon sa inyong lingkuranan, dawaton ninyo inyong Nairo. sinilas, na mobalik ra mo diha lingkod ha. Pasabot mo, kakuha mo. Ha? Nakabati mo? Okay. Tawagon na ko ang ngalan sa daycare. Okay? Wala. Natin sila sa daycare? Naa. Na? Okay. Tawagon na ko inyong ngalan. Kids, tawagon na ko inyong ngalan. Maduol mo diri ha. Yan, dawaton ninyo yung sinilas ha. Ma'am Clarita. Ay, ma'am. O si Mabel. Dali. Kami tagahatag sa... Ako sa nila. Ito ka rin. Ako sa ito. Okay, sa daycare, tawagon na ko si General Ariha. Size 7. Sige. Unya, ikaw man mo look, wala dong, dali ka dong. Dawat ka sa imuhang crayons pencil. Very good. Next is Earl June Kodaste. Or Lodaste? 7. Itis lango. Size 7, dali ka dong. Kapita. Okay, very good. Tawagan na to si Loy. Kuan, uyuan ko ba na Vincent si Dr. Camilo Nunez. Lawan or si Absent. Dr. Pipe? Si Jake Wala na Indangan. to karong pista? Jake Indangan. Size 7. Dali daw. Ay, ka-pink. Dali daw. Lisa Green. Ang sunod si Churchill D. Pius. Churchill. 7. Sige ito dong. Make sure they're pink. Size 7.